So kung may problema kayo sa aircon nyo, kapag nawala ng lamig or may maingay dito sa makina nyo, yung squeaking, parang ganyan. So ito yung problema nyan. If ever yung bearing nyo, ito yung bearing nyo, yan. Yan yung walang ano, ito. Yan, yung bearing nyo is either, ayan, mga ganyan, mga tornilyo, maluwang, or yung yun, kaya nagkukos siya ng ano, kada ikot niya hindi siya sumasabay. Yung sa bearing niya hindi siya sumasabay, delayed yung ikot niya kasi nga maluwang. So hindi siya sabay yung ikot niya, kaya nag-squeaking. Kahit lagyan mo ng spray belt, wala pa rin mangyayari kasi yung bearing niya maluwang. So nalaglag yung ano ko, ginamit ko pa rin ng ginamit, so nalaglag yung original na belt ko. So meron tayong replacement bando, pero sana merong original. May original na tayo, boss? Meron sir, pero sa kasa pa. Ay, sa kasa pa? Magkano yung ganun? Bando eh. Kasi kadalasan naman nilalagay nila bando eh. Aircon belt? Wala na akong aircon eh. Magkano kaya sa kasa? Check ko na. Oo. So maganda kasi sa kasa talaga. Pero sabi naman nila yung bando, tatagal naman daw ng 5 years, no? Matagal din. So compare muna natin sa kasa. Sa kasa yata nasa 700 eh, no? Yung kasi tinanong ko rin sa auto supply, mga 700 daw. Wala lang nagkakabit ng original. Oo, wala nang halos. So compare lang natin yung presyo sa kasa. Kasi may kasa medyo mahal. Oo, kaya nga sa labas lang naman. Yun nga sabi ng auto supply, sa labas lang naman. So pwede bando. So sa kasa pala, pipila pa tayo. Meron kasi dito sa Marcos Highway eh. Yun nga lang, medyo malayo. Tsaka sa labas lang naman, outer belt lang naman eh. Oo, wala namang problema. So alamin lang natin yung presyo sa kasa. Siyempre mahal yung may runner eh. Tsaka baka hapon pa ako matapos. Oo, kasi anong oras na, alas 10 eh. Yun lang. Saan kaya problema, boss? Sa bearing, no? Maluwang lang ba? Kasi hindi sumasabay yung ikot niya eh. Dito sa malaking bearing. Ha? Wala sobraan. Baka maluwang na nga kasi natanggal yung belt ko eh. Nawala na eh, nalaglag eh. Kasi Palitin na talaga. yung oh, baka. Hindi, ano pa lang naman. Ano pa lang na ito? 44, ano pa lang? 44,000 pa lang. O kaya maluwag lang. Masyadong maluwang, oo. Hindi lang kasi. Yun lang eh. Papacheck ko nga sana kaso hindi na inabot. Ginamit ko pa na ginamit, nalaglag. Sayang. Palitin na talaga yung Ang mga ganon? Yan naman, di naman kalalagay. Oh, pero yung bearing kaya, check din natin, no? Mukhang okay pa naman eh, maluwang lang siguro. Okay naman. Okay pa? Wala maingay. Wala pang ingay? Ay, yung malaki? Wala yun. Wala yan? Kasi dyan yung parang ano eh. Oh, ito yung nagdadala talaga yung maliit na bearing. Yan lang yan? Ah, so... Sumasabay lang naman tayo. So sa yung sa aircon dyan? Yung malaki? So yan talaga, okay pa yung ikot ng bearing? Baka nga sa ano lang. Palitin na lang talaga yun. Palitin outer eh, no? Parang ang aga naman. Oo, maluwang na. Tingnan natin mamaya. Nakikita natin yan yung ingay ba? Oh, yun. Maluwang? So yan yung aayusin dyan. Narinig may bearing pa daw yan? Wala? Wala nang aircon yung belt lang papalitan. Oo, nakakabit lang. Nakakabit. Parang malaki yan. Ang haba. Mahaba? So naikabit na. Yan, sumuta-sumuta. Pero spray belt na lang kulang. Saan mo lang hinigpitan? Dito? Sa ano? Ito to sa taas na yan. Yung parang yan. 12 na volt. 12 na volt yan. 12 na lang. So ano ba tamang higpit nyan? Yung ano lang, may tension na konti. Ha? May tension lang na konti. May tension lang konti sa belt. Hindi yung medyo. Oo. Hindi rin maluwag. Ayos na, no? So magkano yung belt natin? Doon ka lang magkano? Kasi tingnan ko na lang sa resibo. May aircon na ba? Check natin kung may aircon sa loob. So malaman natin niya kung gumagana na. Kailangan magkaroon siya ng aircon. So ayos, lumamig na. So yun lang yung ano natin, yung masasuggest ko. Doon lang natin i-adjust. Yung tamang higpit, yung may tension konti. Yan. Kasi kapag ano na yan, kapag
kapag narinig nyo na yung squeaking na maingay, tapos hindi na tugma yung ikot niya dun sa bearing, parang kakalas na, so sobrang luwag na yun. So yung nangyari nga sa akin, pinabayaan ko nalaglag yung original. So dapat higpit lang yun. Kapag narinig yung squeaking, higpitan nyo na agad, yun ang pabayaan. Hindi ko nahigpitan agad, so ginamit ko pa, yan, nalaglag. So palit tayo ng replacement bando, hindi siya original. Mas maganda sana original. So sa kasa pa kasi yun, so let's say mahal yung original, nasa 1.5 yata, nasa 1.5. Pero depende, kung may makita ko yung mga 700 lang daw sabi sa auto supply eh. Pero sa auto supply 380 lang bando, matagal rin naman ng 5 years, at saka outer belt lang naman. So mas maganda palitan na lang ng So yung nakuha nung nabili ko dyan sa New Bay, siya malaki. So papalitan ko ng tamang size, reserba na lang, para if ever man na mawalan uli or masira, reserba, diba? At least may reserba tayo. Alright, yan, malamig na. Thank you. Sana nakatulong. Yan. So yung under niya smooth na, wala nang ingay. Hindi ko pa nga nilagyan ng spray belt yan eh, wala nang ingay, Kung maririnig nyo, tahimik yung ikot ng nung bearing, yung sa aircon belt. Yan, ayos na. Smooth. Hindi ko lang kasi na-video nung nakaraan, talagang mula nang maluwang na. So dapat time to time, pag may narinig kayong squeaking na, higpitan nyo na agad, baka malaglag. Or yun nga, siyempre sayang yung original belt nyo eh. Or hindi naman basta-basta luluwang raw yan kung hindi papalitin yung belt yan. So yung quotation natin, replace aircon belt 600. Yan, pero kapag sa auto supply yan, mga nasa 380 lang. So mali yung yung sukat na nadala ko. Yan, nabili ko kay New Bay. So yung pinagpag-greasing ako, so 60 pesos isa. Ayan. Tapos aircon belt 500. Ay tama, yun pala, 500 pala yung aircon belt. Yung labor pala yung 600. Labor 600. So yun nga, labor 600, greasing 60, isa nun, so 4, so 240. Aircon belt 500, so sa New Bay 380. Siyempre may runner pa sila eh, kaya nagmahal konti. So maliit naman difference. So yung nabili ko, palitan na lang natin. Ginawa ko na yung saktong sukat, gawin na lang natin yung reserba. Yan, alright, sana nakatulong. Ayan. So dito tayo sa niyan, sa Marikina. Dito ako lagi eh. Yan, sa Boss Car Service, Mac. Kung mambilisan lang, dito ako pumupunta. Yung size pala dun sa aircon belt natin, yan, sa bearing nya, A34. Yan yung swak na swak sa sa Adventure kasi sa akin, Adventure GLX 2014. So yan, A34. So nakakabit na yung kanina dun sa Mac, kabitan nila. So ito, reserba na lang natin kasi auto supply hindi naman daw basta-basta nasisira, kasi yung mga sa kanila stock nila matagal na rin naman daw yun. So yun, stock na lang natin. Pinalitan ko yung size na malaki. So ito yung tamang size na kinuha ko. So yan, at least may stock tayo, at least alam nyo kung anong size ng sa aircon belt, yan, sa bearing pang aircon, yan. So yan, A34. Alright, so bando pa rin naman. Bando rin ginabit sa akin eh. Ayun. So pero suggest ko, mas maganda original sa kasa. Ayun, nalaglag yung sa akin, di ba? So wala na. So yun, matagal na rin naman to, outer belt lang naman. So tatagal na rin naman ng mga 5 years yan. Depende sa gamit. Eto, may reserva tayo in case. Alright.